So magandang umaga. Maraming nagsasabi na yung XR150 daw ay hard starting kapag umaga. So tignan natin kung hard starting ba talaga yung XR o hindi. Itong flex ko lang yung XR ko. Ito ay 2017 model XR150cc. So medyo mataas na rin yung odo niya kasi palagi akong naglulong ride sa saka malayo yung station namin. Yung oras natin ngayon is, tingnan natin, 5:45 AM. It is October 25, 2021. So, tingnan natin. Hawakan muna natin yung elbow niya just to make sure na hindi siya mainit. So, hindi pa to siya napaandar ngayong umaga. Malamig na malamig, pati yung block, pati yung cylinder head, elbow, makina. As in, hindi pa talaga napaandar. So, subukan natin paandarin. Kung hard start ba siya o hindi. Ito siya. Ito yung mukha niya. Flexing. May XR 150. Tsaka tignan natin yung carb niya. Naka-choke ba o wala? Okay, hindi naka-choke. Ito yung choke position. I-unchoke natin. Tapos wala tayo ng susi. Lagay natin sa ignition switch. Ayun, dito pa. Okay, on. Tingnan natin. Balikan natin yung check. Ayun, masyadong malamig pa sa relasyon nyo. Alright, okay, and start. Yun po, hindi hard starting yung XR150 ko. Thank you and ride safe everyone. More Honda powers and one heart. Bye.